Ito na nga ang ating kinita last November 13, 2020. 300 prepaid load from this application. At kung gusto nyo ring malaman kung paano kumita sa application na ito, stay tuned at panoorin ng kumpleto ang video. So, alam ko kung bakit nag-stay ka sa video ito, gusto mong malaman kung paano kumita. So, kung gusto mong malaman kung paano mag-sign up sa application na ito na ang pangalan ay Milieu, okay? So, meron po tayong video na dedicated dito, yung first video ko. Ilalagay ko po sa description yung link noon, panoorin nyo po. At dito rin sa taas, makikita nyo po yung video na yan. At para inyo pong ma-review kung paano mag-sign up. Pero ngayon, mag-concentrate po tayo kung ano na ang nangyayari, ano na ang kalagayan ng ating Milieu. Okay? So, makikita nyo po dito sa aking screen yung ating update tungkol sa Milieu. So, makikita po natin yung ating development. Dito yung circle na ito. Sabi dyan, 12,513. So, tanong, yan ba ay enough na para mag-withdraw? Sagot, pag pinindot nyo po itong dito sa baba may apat po na icons, yung pangatlong icons na mukhang regalo, pag pinindot nyo po yan, lalabas dyan ang ating mga options for withdrawal. Okay, 12,513 points is equivalent to number 1, pwede ka nang mag-max restaurant kasi may max voucher ka na 200 pesos at only 11,500 points. Pwede ka rin pumunta sa Pancake House. So, 11,500 points din po yan. Meron kang 200 voucher, makakabili ka na ng pagkain dyan. O kaya, pandemic ngayon. So, wala tayong pang grocery. Kasi walang trabaho si Mister, walang trabaho si Mrs. Pares kayong walang trabaho pero mayroon kang natirang points dito sa Milieu. Pwede kang pumunta sa Pure Gold worth 200, pwede na rin yan, makabili na ng ilang sardinas o kaya mag-SM ka na lang. Pwede ka rin doon maghanap ng mga paborito mong sardinas or noodles o kaya pirahin na lang natin, baka mas kailangan mo pambili ng diaper, Gcash, or medyo saucy ka, gusto mo ng burger, okay, Jollibee. Or may tinitignan ka sa Lazada at gusto mong bilihin, pwede rin dyan. 12,500 points, kasyang-kasya pa. Okay, or i-paymaya na lang natin yan or kailangan mo ng load. Okay, konting hintay. May 15,000 points po kasi sa paymaya at sa ating po prepaid load, kailangan po natin 16,000 points. So, ilan na lang yan? Worth, yung mga 3,000 plus points na lang, we're good. Okay? So, makikita nyo po, yung ilan dyang mga boxes or ilan dyang mga offers for redemption ay pwede na. Pero yung ilan ay medyo malapit-lapit pa lang. Okay? So, pwede na tayong mag-withdraw. Pero hindi pa po ako mag-withdraw kasi meron po akong target dyan. May target tayo dyan eh. Gusto natin kumita ng mas malaki. Gusto natin yung 500 Gcash e-gift. Okay, at 26,000 points. So, meron pa naman tayong pang sardinas. May bigay pa namang mga ayuda si Mayor. Hindi, joke lang. So, meron pa naman tayong mga pang sardinas. Ipon-ipon lang, palaki-lakihan lang para withdraw din tayo pag may time. Okay, so paano bang mag-gather ng points na equivalent sa mga gifts na ito? Okay, kung balik tayo dito sa ating home screen, makikita po natin dyan video, audio survey up to 33 to 342 points, 3 to 5 minutes mo lang sasagutan. Pindutin mo lang yung start survey. Pag pinindot mo yung start survey at medyo matagal, pero pag malakas ang internet mo, mabilis. So, sasagutin mo lang yung mga tanong. Halimbawa, sabi niya rito, do you watch movies regularly at home or at the cinema? Okay, so yes or no ang sagot lang. So, syempre, nanonood tayo at home. Proceed. 4 points ka na. Where do you prefer to watch movies? Saan mo gusto? Ngayon, pandemic yan, walang sini-sini. Kaya sa home lang tayo. Netflix lang yan. O kaya I watch Pop TV. Pwede yan. Baka naman. Okay? Next, on average, how often do you go to cinema?
So medyo hindi na tayo ngayon, less than once a month na tayo ngayon kasi nga bawal nang lumabas. ECQ po ngayon as of the making of this video. So which film genre? English. Do you enjoy? Select all that apply. So ito more than one. So anong genre? Mahilig tayo sa may mga cartoon din tayo. Action and adventure, Filipino, syempre Pinoy tayo, Asian, Korean drama, family, comedy, yan, di mawala. Ako, mahilig din ako sa documentaries. So, yan po mga pinili ko. Proceed. Okay. Meron tayong 25 points. Which film genre do you enjoy? Part 2. Qualify mga yan. Okay. Gusto rin natin mga digmaan. Ayoko ng horror. Gusto natin western, romance, medyo ma-cheesy tayo, fantasy, science fiction, and indie siguro. May mga maganda tayong indie dito sa Pilipinas. Proceed again. Okay. So, ito po medyo engaging na to. Kailangan mong magsulat kung ano talaga yung sagot. Please name a movie that you enjoyed watching recently. Yeah, kapapanood ko lang ng PMAC eh. Ewan ko kung alam niyo ito. Okay? So, PMAC. Ayaw ah. Hindi ata kilala. Kilala pala. Ayan, yung Thailand na, no? Si Milieu. Basta yun. Do you watch TV programs regularly? No, hindi na uso ngayon ng TV sa akin. YouTube na lang tayo. Okay. Naging 57 points na tayo. Are you currently subscribed to a cable satellite TV service? No. Okay. Pero yes, you pinindot. Okay. No. Proceed. And are you currently subscribed to an internet streaming video service like Netflix, for example? So, hindi na ako nakapayad sa Netflix ko, kaya pag TV lang tayo, 20-20 lang yan. Sabi niya, e.g., for example, like it's been known. Proceed. Okay. Which internet video streaming service are you currently subscribed to? Tingnan natin kung nandyan, none of the above. Wala dyan eh. Yun pala, may iWant TV tayo. Again. iWant TV yan, meron din tayo niyan. How many hours are there in a day? Ito yung mga, ano tayo dito, attention check questions. Kaya pag ano po, huwag niyo pong dadaya, huwag kayong pindot ng pindot at proceed ng proceed. Kailangan po, basahin niyo mabuti yung questions. Okay, halimbawa ito, baka mga pindot ka ng una 24 hours lang po meron sa isang araw. Baka hindi niyo po alam. Hindi, alam niya yan. Do you listen to music regularly? Yes, Spotify. Okay, and then do you regularly listen to music while commuting? Hindi tayo nagko-commute ngayon, pero dati na nagko-commute tayo, lagi tayo nakikinig dyan. Ayaw natin marinig yung ingay. So natin ng chill lang. Do you watch music video regularly? Yes. Okay, lalo na mga faves natin. Favorite. Which music genre do you enjoy? Okay. Well, gusto ko ng mga dance din. Okay, children's music. Baka narinig yung background namin. Nakikinig yung anak ko ng... Hindi kaya, nanonood siya ng Cocomelon. Alright, heavy metal, meron. Meron din tayo dyan. Electronic, alternative. Yan, mga banat natin. Malapit-lapit na. Which music genre do you enjoy? Rock. Gusto rin natin yung gospel, soul, folk, R&B, hip-hop, pop, yan. Blues, maganda rin yan. Reggae, hindi gano. Okay. Boom. Part 3 ng which music genre do you enjoy? Gusto din natin ng country, K-pop, classical. Okay. OPM, syempre. Pinoy tayo. Yan. And please name a singer or music group that you are fan of or a fan of. Diba? Siyempre, ano tayo, medyo millennial tayo eh. Kaya, ano yan, favorite natin, Journey. Yan, we like Journey. Okay? Arnold Pineda. Please name a song that you have recently enjoyed listening. Siyempre, Journey nga tayo, pre. Kaya open arms yan. Open arms. Lying beside you. Yan. Wow. Okay, parang hindi kilala yung open arms ha. Ayun, boom. Okay, malapit-lapit na. Do you listen to the radio regularly? No, hindi na po tayo nakikinig sa radyo. Kasi pwede naman tayo mag-wishing. Pwede naman tayong mag-YouTube.
Pwede naman tayo Spotify. Okay, are you subscribed to an online audio streaming? Yes, Spotify po tayo. Okay, which online audio streaming service are you currently subscribed to? Audio Spotify na eh. Yan, okay. Mga ganyan lang yung tanong, no? Hindi naman ganong mahirap kung ano talaga yung ginagawa mo. Ito naman, ito yung mga general questions, yung mga nangyayari ngayon. Pero ito wala lang points to. Para lang itong courtesy. In your opinion, should ECQ be extended in Metro Manila and nearby provinces? Honestly, vaccination ang mas naniniwala kong dapat. Kaya, no. Okay, hindi ECQ ang sagot. Ang sagot ay vaccination. Libre nyo na lang sa amin yan para matapos na ang pandemya na ito. Really, Alice did her signature line ring here for blood. What do you think? Ano yun? Okay. I prepared it all here. Okay. How do you feel about the safety of lab-grown food? Siguro ito yung mga okay din naman yan. I think they're somewhat safe. Okay. Alright. Isa pang question, what do you think about marriage counseling? I will be open to if my marriage faces problems. Yeah, syempre gusto natin may counseling. Okay, kung married tayo at may problems. So yan na, pagkatapos niya makikita mo na yung mga metrics ng mga sagot kasi hindi lang ikaw ang sumasagot yan. Okay, kikita mo yung mga nangyari dyan, ilan yung mga sumasagot, ilang percent. Okay, and then hit continue. And you're done for now. Sabi niyo guys, you're done for now. Okay, kita mo yung counter, nagdadagdag na po yung mga points na nakuha natin. So, magkakaroon ng mga surveys, mga 2 to 3 every week. Kaya sabi niya, check back for more. So, from time to time, mag-check ka lang, sasagot ka lang mga 3 to 4 minutes. That's enough. 3 to 5 minutes tops. And that's good. Okay? Tapos na. Back to home. Okay. So, nag-improve na yung kanina. 12.5 lang ngayon. 12.7 na. Madadagdagan na yan. Okay. So, ganyan lang po kadali ang ating Milieu. So, kung kayo po ay interested na mag-download po ng applications na ito at mag-start na po mag-ipon para sa ating mga kabuhayan, go! Nandyan po sa link, sa description ang link natin at yung ating invite code. Just use it at I would really appreciate it. So, if you like this video, huwag niyong kalimutang mag-like kasi nga like nyo di ba? At kung gusto niyo mga katulad ng videos na if you like more kind of this more videos like this kind or like this type, kung ganito mga gusto niyo pinagkakakitaan, may mga susunod pa. Okay? Subscribe niyo lang tapos i-hit niyo yung notification bell para kayo ang mauna na makaalam. O di ba? Salamat po, and once again, this is Ron, and be safe po. God bless.